Maraming nasisirang buhay dahil sa kalbugan. Nakakagawa ng malit, nawawala sa katinuan. Lalaking lahat ng babae gustong mahimuan. Alam kong alam nyo na mali po yan. Mag-aaral na madalas pa sa inuman kaysa sa paaralan na kalakpintuan mula ng hintuan. Mga batang babae na pag nasa inuman at nahipuan, tas nalibugan lahat nakakalimutan. Panagbunga dahil pinairilan din niya, tsak meron na namang pamilya na walang wala sa lipunan. Kasi ginagawa pa din din naman na pag-ipunan. Pag ang hinaharap di maharap tatalikuran. Lalaking nakikipagtali kung kani-kanino. Pag nakabuntis di mo na makita maski anino. Ang obligasyon sa bata ay kakalimutan. Kawawang sanggol na karana sa agad ng kapikuan. Di ko naman nais na baka laman ng buhay mo. Napansin ko lang kasi na ang haba na ng sungay mo. Nagkakanda rama sa pag-aayon nanay at tatay mo. Anong tingin mo sa kanila sa bahay nyo? Alalay mo? Puro damo, bato. Yan ang lagi nyong bukang bibig. Ano, bato? Sabog ka lang pakiramdam mo stig kapag nakasindi. Feeling king, oo king, lamang walang silbi. Benta mo na usak mo kundi mo ginagamit. Pagkat agwat ng usak nyo ni Gio, di malapit pag pinaisip mo ng kalukohan. Puno-puno ang utak pero pag siresohan, tuyong tuyo, tumatanda ka ng batugan. Wala kang pakinabang, wala ka pang diskarte. Panay ka kasi yabang. May pangarap ka rin ba na gusto mo makamit? O nag-aantay ka lang ng bagong usong pananamit? Mas inuuna pa ang bisyo kesa humanap ng piso. Ba't ka ba ganyan? Ba't sobrang landi mo? Ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo kung itutuloy mo pa rin pagiging laging ganto, ha? When we look at our lives today, lagi na lang udlot, laging may nasasayang, laging hindi tayo makaabot sa standard. Kaya ayaw sa bahay nila sa bahay sanglangan, bahay inuman, bahay sugalan, bahay ng mga babaeng di lumilipad, bahay ng malalaking di mo alam kung lalaki. Iba-ibang bahay. Pero yung lahat ng bahay na yun ay mga bahay na kulungan. Akala mo masaya ka but you are actually limited. Pagka nakabilanggo ka, limited ka, restrained ka. Hindi mo mai-enjoy yung talagang gusto mong enjoy. Ang ini-enjoy mo lang akala mo nagbibigay ng enjoyment but it is always bitten. Sobra ka kong maghingi ng pambaon. Di naman ko mapasok ng dudota ka lang maghapon. Pagdating ng panahon sigurado pagsakang grado. Nakakapahinayang ang mga ganyan na tao. Namakmak ang pagkakataong nasayang. Nung napahiga din na nakabangon sa kamang. Merong bedsheet ng kamalasan. Iyapos-yapos nilaway lawayan ng una ng katamaran. Nagkanda baon-baon ka na nakaraan taon. Kakaatik hanggang ngayon. Ano sanay ka na ng ganon? Habang buhay ka na nang bang magpapaalipin sa kahirapan ng haba na listahan sa tindahan para sa pangangailangan. 3,000 piso para sa paboritong bisyo. Pagayang na paborito siya budoon siya burito. Mga sir paalala lang di na uso ang lagay. Huwag niyong sisihin si Duterte kapag kami namatay. Malalas mong galawan ng mga pasok sa PB Brother. Tipong kakakilala lang sila na kagad 3 days after. Diba yan ang natututunan nyo kakapanood. Inuunang pagandahin ng labas kesa panloob. Para may pangwalwal na nakawan pati magula. Anak ba't kapag ganyan? San ba kami nagkulang? Wala ka lang pake kasi bingi ka na. Ang naririnig mo na lang ay pares hindi ka ba. At wag na mong sisisihin kahirapan. Nagsisikang pagulang mo para lamang maigapang ang iyong pag-aaral. Wala kang kasing yabang, wala ka ding galang. Nakahigalang dakilang walang pakinabang. Sa pamilya, yung mga anak na mga anak na matitigas ang ulo, yung mga anak na naglalayas, wala siyang proteksyon ng kanyang mga magulang. Gusto magsarili, ayun, imbis na mag-aral, hindi nakapag-aral. Sa mga magulang na pinag-aaral siya, ayaw niya, ayun, nag-standby. Yung iba mga kapatid, nakatapos na siya, standby pa rin. Uuwi yan ng bahay after many problemas. Either may tama na, o nalagpasan na siya ng pagkakataong mag-aral pa at makaabante sa buhay. Karanasan ko rin sa buhay ang aking pinanghugutan. At saktong ito ang nangyayari sa kasalukuyan. Makiuso pag may uso, yan ay sakit na natin. Pero di yan tama, dapat ang sarili ay hanapin. Ang pinakamali sa lahat ng pagkakamali. Hindi mo alam na meron kang ginagawang mali. Ituwid natin ang baluktot nating nakaraan. Gawing tama ang ating mga maling karanasan.